Maraming pan, private car, pauwi na probinsya. Mamimista yan, namimista. Taxi oh. Tumigil na truck oh.
Caris Saray. Southbound.
po, gising na. Si Pokot na ito, si Pokot. Huwag na kayo matulog, magkape muna tayo. Malapit na tayo sa bahay nyo. Alas 3, bye. Pokot, shooting. Yan natin kung walang bukas si Stepo. Hindi pa tayo kaya ng gulong mo. Pokot, Tara. Saan ka nakaupo? Saan ka nakaupo? Saan ka nakaupo? Di, saan ka nakaupo dito? Sa gitna.